malaking karangalan yon na Gano'n ba? madeklara sila ng ganyan sapagkat Oo. Nagpapatunay Na na yung kanilang naninindigan tayo at sila, yung kanilang paninindigan. paninindigan ay Hmm. matibay at Hmm. sa totohanan lang ay ang munisipyo ng Kalayaan po ay matagal ng parte ng lalawigan ng Palawan, politically, Oo. administratively, pati iba pang mga gawain, talagang Oo. nasa teritoryo siya ng aming lalawigan. Oo. Kasi parang offshoot yun, no, yung pagdeklara ng persona non grata ng Chinese Embassy dahil nga 'di ba naglabas ng resolusyon ng Senado na 15 ang pumirma, dahil kinundina nila yung kanilang Chinese Embassy kaugnay nitong mga let's say 'di ba parang ginawang parang babala dito sa ating mga Philippine officials lalo na diyan kay Commodore Tariela dahil wala daw paggalang at pambabastos kaugnay dito sa mga karikature na inilabas laban kay Xi Jinping, 'di ba, Ryan? Opo, offshoot po yun. Maliban Oo. na rin kasi kasama na rin po Oo. yung resolution ng munisipyo ng Kalayaan na nagdedeklara rin ng persona non grata sa mga Chinese embassy officials Okay. nung nakaraang mga linggo. At nung Oo. 2022 po, mayroon din silang same declaration kasi nga sa totohanan lang yung presence at yung pag pag paratiang pagkakaroon ng banta sa kanila doon ay totoong nangyayari. So bilang Oo. reaksyon po ng konseho at ng munisipyo na talagang tayuan yung kanilang Oo. teritoryo at pagiging bahagi ng Pilipinas, Mm. ay may mga resolution po silang inaktuhan na gano'n nung mga nakaraang mga Mm. araw. Mm. So siguro ganti po 'yun Gantihan, gantihan, Chinese ginantihan Embassy. kayo. Oo. So, Opo. yung mga apektado, bali 16 yun, wala naman silang ibig sabihin, kinabit-balikat na lang nila. Sabi nila, expected naman natin yan. So, ibig sabihin, hindi kawalan sa kanila ang hindi makabiyahe ng China, Hong Kong o Macau. Ganon, Hindi ayan. po kawalan para sa kanila at Mm. si Vice Mayor Albaida pati si Mayor Alindogan ang sinasabi nila sa akin ay isa pang malaking karangalan 'yon na Ganun ba? madeklara sila ng ganyan sapagkat Oo. nagpapatunay na Na yung kanilang naninindigan tayo at sila, yung kanilang paninindigan. paninindigan ay Mm. matibay at Mm. hindi nababali. Okay. Isa rin although doon sa recognition ay sa Oo. declaration ay so-called municipality ng Kalayaan ay ng Oo. Pilipinas ang Kalayaan. Ang Oo. sinasabi po doon Mm. recognition na talagang Tama. mayroong munisipyo ang Kalayaan. Ryan, ang tanong Mayroong bahagi ng oo. Pilipinas na Kalayaan. Ryan, ang tanong Mayroong bahagi ng oo. Pilipinas na Kalayaan.